Hello, wow. Hello back. Welcome to my cave. Ako na pare yun. Maraming anak pa. Kenggulot, wala pa kenggulot. Wow! Yun. Hindi siya kain. Ay, waling ergon. Wala na lang dun. Uy. Pong. Sura niya na maghawi. Alam mo na. Diba? Kuha ng dalawa, Chog. Tago mo yung isa. Bigay mo sa akin. Dadala ng gravy, guys. Yun pa rin. Basta mo na ito. Taloy mo na yung chikito. Bili mo sa kanya. Nakangalan. Lakas ng alam. Ayun, dagat na. Ang daming pagsubok dumating bago nakarating. Magpamasahe ka mo ng gulo.
Hotdog, may strong kape, gum comfort at food blocker. Bibig mo nang nagsari, mag-holiday palagi. Babylon na naman ang buwan.
DJ Ski.